Aray. Hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. So yun mga sis, support today's video mga sis, support today's content mga sis. So, pasensya na po kayo mga sis, hindi ako nakapag vlog mga sis kasi mga sis, ang busy ko mga sis. So, siguro mga 4 weeks atang hindi ako nakapag-vlog mga sis. So, papunta pa ako ngayon sa marketplace mga sis kasi mga sis, mag-uukay po tayo mga sis ng mga everything mga sis kasi mga sis wala na akong mga mga sis, mga t-shirt ganon. So yun mga sis, so update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nandito na po ako for the lakad-lakad ang person. A few moments later. A few inches later. A few moments later. Si mga sis, pumunta na po kami sa location. A few inches later.
A few moments later. For the uwian ng mga person. What is this? Barbecue man, di ba? Asa mga barbecue man? Yung video sa una? Hours later. Hi mga sis! I'm back! So yun mga sis, so malapit na po sa aming bahay mga sis. At saka mga sis, ipapakita ko sa inyo mga sis kung ano yung nabili kong ukay-ukay mga sis. So hi mga sis, so nandito na po ako sa aming bahay mga sis. At saka mga sis, ito na po yung ukay-ukay na nabili ko mga sis. So yun mga sis, so ipapakita ko sa inyo mga sis. Ito mga sis, ito yung last na binili ko mga sis sa halagang 45 pesos mga sis. Kasi mga sis, ang ganda niya mga sis for the babae na outfit. So itatry na natin siyang suotin mga sis in 1, 2, 3, go! So ito na siya mga sis. O diba ang ganda niya mga sis? Uy! I love that! I love that. Ang ganda niya mga sis for the TikTok. At next mga sis, so meron pa tayong dalawang short. At saka itong mga sis, yung kikay na kinemi. So binili ko tong dalawang short mga sis kasi mga sis, wala na pa akong short na pang bahay mga sis. Kasi meron naman pero parang hindi ko comfortable mga sis. So yun mga sis, so bumili na lang po ako ng ukay-ukay. So itong mga sis is tagbe-20 lang to siya mga sis. At ito lang yung isa, iba ang price. Sa halagang 45 pesos. Meron ka na nito. So, huy, di uwi! Mga sis, so ito yung ito-try natin mga sis. And 3, 2, 1, go! So ito na po yung short mga sis. I like this one. Comfortable siya mga sis. Diba? Pang bahay lang. At saka meron po siyang dalawang packet mga sis. Ang lagi. Uy! Sa halagang 20 pesos, meron na kang short na ganito. At saka mga sis, ito pa yung last na short mga sis. So, i-try na natin siya. 1, 2, 3, go! So, ito na po yung last na short mga sis. Ang ganda ng quality niya mga sis. Ang kapal ng tela. Shing-giring-giring! Shing-giring! Diba? Comfy niya suotin mga sis. For the... Huy! Huy! At saka next mga sis. So, ito yung t-shirt na nabili ko mga sis. Tagbe-20 lang to mga sis. Tatlo po yung nabili ko mga sis. So, ito try na natin siya. And 3, 2, 1. Tadang! So, ito na po yung first t-shirt mga sis. Hello, I like this one. Parang babaehan. Diba? Bagay na bagay sa akin. Kikay short. Hi, Emin. Sige. Hey. At ito na pa yung pangalawang mga sis. At saka mga sis, ang ganda ng quality mga sis. Ang kapal niya mga sis. Pero, tingnan yung mga sis, ang laki niyang tingnan. Pero, carry na ito. Don't say mo ka. Uy! Ito na pa yung pangatlong mga sis. Ay, diba? Uy! Ang haggard na natin mga sis. Ang ganda ng quality niya mga sis. Makapal din siya. Sa halagang 20 pesos. Uy, di ui. Hey. With your mga sis, say thank you for watching and don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye-bye!